Mami Avi and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, kwentuhan lang tayo. Recently kasi, meron akong na-realize at gusto kong i-share sa inyo yun guys. Dahil nababasa ko na parang napapanahon at matunog na matunog din yung issue ng child bullying. Experience ko regarding bullying, anong naramdaman ko before and paano ko siya na-overcome and ngayon nga na-reach ko na yung goal weight ko. Na-bully ako before regarding yun sa weight ko dahil nga mataba ako. Kasi ever since, mataba na talaga ako before. Kahit nung pinanganak pa lang ako at nasa siyan pa lang ako ng nanay ko, malaki na talaga akong bata. Hanggang sa paglaki nga, malaki. And ngayon ko pa lang na-experience yung ganitong weight, yung nasa normal weight. Ngayon ko pa lang siya na-experience, siguro mga 1 year, wala pa ata, less than 1 year ko pa lang na-experience yung pagkakaroon ng normal weight ko. Ano ba sa pakiramdam yung ngayon na hindi ka na tinutukso, hindi ka na sinasabihan ng mataba, ano ba ang pakiramdam ko ngayon, ano bang na-feel ko dahil nga ever since natutukso na and nabubuli na ng mataba. Hopefully, sana maka-inspire ako ng mga tao at maka-touch ng heart ng mga tao. Kasi yun naman talaga ang purpose ko ng paggawa nung first video ko regarding my weight. Kasi alam mo yun, yung maka-inspire and maka-touch ng lives and doon sa mga nawawala na ng pag-asa na akala nila na habang buhay na silang mataba, na hindi na sila magiging fit kahit kailan, meron pa pong pag-asa at huwag mawawala ng pag-asa. Kasi kung ako na kaya ko guys, I'm sure kayo din, kayang-kaya nyo din gawin yung ginawa ko. Sabi ko nga kanina, nasa siyan pa lang ako ng nanay ko, nagbuntis siya, talagang lumaki siya, and talaga naman nung nasa siyan niya ako, malaki na daw talaga ako. At nung pinanilabas nga ako, if I'm not mistaken, more than 9 pounds ako. Hindi ko lang ma-remember yung exact weight ko, pero nung nilabas ako, more than 9 pounds nga ang weight ko. Nagasa lumaki nga ako nung nakikita ko yung mga childhood pictures ko, yung mga picture ko nung bata ako, na talaga naman, chabilita na talaga ako, mataba na talaga ako. Yeah. Siyempre, nung bata ka pa, hindi mo pa yan iniintindi. Diba, pag bata ka, kapag mataba ka, cute ka. Yan. So, mga 2 to 3 years old, 4 years old, 5 years old, kapag mataba ka, kapag chubby ka, diba, talagang natutuwa sa'yo ang matatanda at pinagkakatuwaan ka pa. Kasi nga, cute pa siyang tingnan. Pero habang lumalaki ka, ayan na, hindi na siya masyadong cute tingnan. And yung experience ko, nung sinasabi ko na-bully ako, dahil nga hindi ko siya makalimutan yung experience na yun, feeling ko parang considered na bullying na din siya. Hindi ko makakalimutan yung itong experience ko na to. Hindi ko alam kung bakit talagang tumatak siya sa isip ko. 10 years old lang ako that time. 10 years old ako nung grade 6 ako eh. And actually guys, nung grade 6 ako, nasa pilot section ako. Hindi naman sa pagmamayabang na nasa pilot section ako. Kasi guys, pero diba, once na nasa pilot section ka, yung lahat kayo doon sa section na yon matatalino talaga. And yun yung matataas talaga yung grades, yung average, ganyan. So talagang medyo ibang tingin sa'yo nung mga estudyante. 10 sections kaya kami noon guys, kung di ako nagkakamali. 10 sections kami, so yung 9 sections na yon halo-halo, mixed students na sila. Yung section lang namin, yung parang pinagsama-sama talaga lahat yung pinakamataas na average. So yun. So diba kapag, usually kapag nasa pilot section ka, medyo iba tingin sa'yo, medyo mas mataas ang tingin sa'yo compared dun sa mga ordinary students. Pilot section na nga ako noon. Pero may one time na incident kasi guys, sa pababa ako yan ng stairs. May mga nakaupo na batang lalaki. Pero hindi ko na maalala guys kung sino-sino sila. Pero may mga nakaupo sa stairs na mga lalaki dyan. Na talagang mapapa-excuse me ka, hindi ka makakadaan kasi nga, hindi ka makakababa ng hagdanan. Kasi nga, nasa hagdanan sila nakaupo, nakaharang sila. So, nag-excuse me naman ako para makadaan, ganyan. Nakadaan yata ako, naka-isang step ako. Nakakaba ako ng isang step. And then, ayun na, napatid na ang lola mo, napatid na si Mami Avi, and montik na akong gumulong-gulong pababa ng hagdanan. Nung dadaan ako, parang bulungan sila. Alam mo yung typical na mga bata na bulungan. Nung nahulog na ako, napatid na ako, nadapa na ako and all,
sabi ko noon, ay hindi, ni nila ako pinatid. Alam mo yun, yung parang pinagtatanggol ko pa sila na hindi, ni nila ako pinatid, ganyan-ganyan. Yung parang, nung tinanong ako nung mga kasama ko, anong nangyari sa'yo, ganyan-ganyan, napatid ako guys, ano, natapilok, parang gano'n, something gano'n. Pero, at the back of my mind, alam ko na hindi naman talaga ako napatid. Parang nahiya na lang akong i-share sa kanila na pinatid ako nung mga, na parang, sinadya akong patire ng mga lalaki na nakaupo nga doon. And I know naman why kung bakit dahil nang mataba ako. Alam ko na pinatid talaga nila ako, parang sinadya na patirin para malaglag. Ewan ko. Ang sasama nila, di ba? Eh, yun yung one experience ko na yun talaga na hindi ko makakalimutan. Na experience ko nang dahil sa weight ko sa tabak. Muntik na, alam mo yon, 'di ba, kung medyo na mali ka ng dapa or medyo na mali ka ng gulong sa hagdanan. Pwede ka talagang maospital, pwede ka talagang masaktan at magka-injury talaga. Nang dahil, 'di ba, dahil lang matabak, malaki ka, overweight ka, kailangan ba ganunin talaga? Experience ko nung grade 6 ako. And yung mga usual na typical na tinutukso kapag mataba, syempre, ano ba? Yes. Andyan yung tawagin ka na baboy, biik, tabacho. May mga nagko-comment yan, ang laki nga daw ng mukha ko, ng face ko. Payat daw ako, pero ang laki naman ng mukha ko. Malaki po talaga ang mukha ko talaga ever since bilugan ba? Daddy makantukso sa akin, panga, mapanga daw ako. Hindi ko alam kung mapanga, mabilog ba or paano, pero laging tinutukso sa akin nung naalala ko nung bata ako, siopaw daw yung mukha ko. Kasi nga maputi ako, tapos bilugan pa yung mukha ko, kaya naman, siopaw ang tukso nila sa akin nung bata ako. And usually kasi kapag, di ba, malaki yung mukha mo, parang tapos chubby pa ako, mataba pa ako, kaya talagang mas lalong malaking tingnan, mas malalo kang nakakalaki tingnan. Kung nung high school ako, malaki na din ang bubay ko, guys. Mas lalo patuloy ikaw matabang tingnan kasi malaki na nga mukha mo, malaki pa ang bubay mo, malaki pa yung hinaharap, kaya mas lalo akong mataba tingnan noon. Ayun. So, nung grade 6 ako, guys, naalala ko, doon ako na-start ma-conscious doon sa katawan ko. Doon ako nag-start na mag-isip kung paano kumayan. And ang nangisip kong way noon, naalala ko talaga, guys, nung pag-lunch time namin, di ba, usually lunch time, ang kakainin mo, kanin at ulam, ganyan. Ako, ang naalala ko, order lang ako ng burger. Isang burger, ganyan. Or isang footlong sandwich. Yung naging way ko ng pagpapapayat noon. Di ba, grade 6 pa lang nakakaisip na mag-diet. At alam ko matagal ko siyang ginawa dahil nga bukod sa mas mahal kasi yung rice meal eh, kesa doon sa burger, parang burger ata 10 pesos lang before, or yung hotdog sandwich 10 to 15 pesos lang before, di ba? So matagal ko siyang ginawa. Alala ko noon, parang pumayat ako kahit papaano kasi di ba malakas din mag-rice dati, kaya ayun, tumaba din ako. So yun lang yung lunch ko noon. Pero nagbe-breakfast pa rin ako sa bahay. Nagbe-breakfast pa rin ako sa bahay. Nagdi-dinner pa rin ako sa bahay. Pero yung lunch ko, yun nga. Doon nga ako bumabawi noon. Yun yung unang naging way ko nung pagpapapayat. High school na ako. Siyempre, andun pa rin yung hindi naman ako pumayat talaga as in chubby pa rin. Doon tayo nabibilang talaga sa mga medyo overweight na estudyante. And yun doon yung mga typical na tuksuhan talaga na mataba, baboy, tabachoy, siopaw. Yan. Hanggang sa nag-college na nga ako, medyo ganun pa rin. Sabi ko nga sa inyo, guys, nasubukan ko na lahat halos ng diet. Try ko na mag-take ng diet pills. Nag-try na ako. Alam ko na kapag Bangkok pills na rin ako noon. Tapos, yung no rice diet, yung after 6, yung calorie counting, ganyan. Lahat yan, I'm sure, nasubukan ko na nga yan nun. Papayat ako sandali nga, pero magbabounce back, babalik pa rin. Kasi hindi ko naman masustain, hindi ko naman siya ma-maintain ng matagal. Enroll pa ako ng gym. Nung, naalala ko nung nag-work naman ako, nakailang enroll ako sa gym. Yung alam mo, yung parang magma-monthly ka, kunyari, 1,000 a monthly para lang ma-push ako na pumasok sa gym. Talagang binabayaran ko na siya monthly para ma-oblige ako na maobliga ako na pumasok ng gym or mag-gym. Babayaran ko na siya monthly pero wala rin. Hindi talagang mas umiiral pa rin ang katamaran. Mas umiiral pa rin ang katamaran ko noon dahil napagod na sa work tapos mag-gym pa, parang ganyan. Hindi ko talaga makaya.
Naalala ko, nag-Zumba din ako, nag-enroll din ako ng Zumba class. Wala talaga, fail talaga. Sa last year, June 2018, yung shinare ko nga sa inyo kung paano nga ako pumayat, nag-start sa aking low carbohydrate and intermittent fasting na journey. And ngayon nga yan, na-maintain ko na siya and naging successful ako. Na-reach ko na yung goal weight ko na 55 kilos, pero ngayon mas nalagpasan ko pa siya kasi yung weight ko na lang ngayon, naglalaro na lang siya, nagre-range na lang siya sa 51 to 52 kilos. Along the way, marami akong struggles, marami akong times na nadapa, pero kasi guys, ito talaga yung lifestyle or ito yung diet na talaga kaya kong i-maintain, na kaya kong i-sustain. At talagang kahit na minsan napapa-cheat day, nakakaya ko talagang bumalik agad. LCIF journey ko, kahit na nag-cheat, kaya naman talagang na-maintain ko siya at naging successful nga ang aking weight loss journey. Ngayon napayat na ako guys. Sobrang, di ba, ang sarap sa pakiramdam. Parang sobrang na-boost yung self-confidence ko. Kaya ako nga naisip mag-video guys, na mag-vlog regarding my weight loss journey. Kasi sa sobrang tuwa ko, sa sobrang tumaas yung self-confidence ko, tumaas yung self-esteem ko nung pumayat na ako. Parang gusto ko talagang i-share sa lahat, maka-inspire sa lahat na mga nawawala na ng pag-asa, na maibalik yung dati nilang katawan or na pumayat. Kagaya ko, na buong buhay ko, parang ngayon pa lang ako nakaranas na, alam mo yun, na pumunta sa ganitong weight, na maging ganito yung aking katawan after 29 years, imaginein mo. So, walang imposible, guys. Nung pumayat na ako, maraming nagsasabi talaga na gumanda, bumata, parang dalaga, bumalik sa pagkadalaga, at parang walang anak. Yung maraming na-amaze dun sa ginawa ko sa aking weight loss journey. Pero guys, alam mo yon, kahit nang ganitong pumayat na ako at na-achieve ko na goal weight ko, marami pa rin negative comments. Nandiyan yung iba na, ay, Abby, hindi sa'yo bagay yung ganyang katawan, hindi sa'yo bagay yung payat. Mas maganda pa rin kung yung mataba-taba pa rin. Ganyan. Ay, Abby, sobrang payat mo na. Alam mo yung guys, yung iba ang OA na. Ang OA na, Abby, ang payat mo na. Pag humipan ng malakas na hangin, matutumba ka, o di ba? May iba namang comment na, ang bayan, wala nang natira sa katawan mo, wala nang natira sa braso mo, wala nang natira sa hita mo, butot balat ka na. O di ba, sobrang OA naman. Tapos, na-realize ko guys na yun nga yung sinasabi ko sa inyo, na-realize yung parang isang patunay na you can't please everybody. Nung mataba kami, nasasabi sila sa'yo. Ngayon naman na pumayat ka na, ang dami pa rin nilang nasasabi sa'yo. Kapag sinasabihan nila ako ng gano'n, syempre, pinapakinggan ko lang. Pero hindi ako nagagalit, guys. Sinahayaan ko lang sila. Basta, pakinggan mo lang yung comments nila, kung ano yung suggestions nila or yung opinion nila. Kasi opinion naman nila yun eh. Pero ang pinaka-importante pa rin sa lahat is kung ano yung nararamdaman mo. Ngayon, kahit pagsabihan nila ako na gano'n na butot balat ka, hindi maganda, ang pangit, ganyan, hindi pagi sa'yo yung payat, okay lang sa akin guys. Tinatanggap ko yun kasi yun yung tingin nila eh. Wala naman tayong mabagagawa doon, hindi na natin mababago yun. Kung sa tingin nila, yun yung maganda, diba? Basta importante kung ano yung nararamdaman mo. Ako guys, kahit sabihan nila ako ng gano'n, parang okay lang, hindi ako nagagalit. Hindi ako nalulungkot or what, tinatanggap ko lang. Basta kasi alam ko sa sarili ko na masaya ako at confident na ako sa katawan ko ngayon. Talagang satisfied ako, sobrang saya ko, sobrang confident ko. At talaga naman na talagang tumaas ang self-esteem ko. Ngayon talagang mas naging positive yung outlook ko sa buhay nung pumayat ako. Kasi noon, nung mataba ako, alam mo yun, parang malapit na ako sa depression. Kasi aside syempre sa katawan mo na pinoproblema mo, family problems na hindi naman maiiwasan, na may problema ka na nga sa pamilya, ganyan, ang taba mo pa, may problema ka pa sa katawan mo, may problema ka pa sa sarili mo, alam mo yun, kaya malapit na ako sa depression noon. Tapos buti na nga lang, nung nag-start ako ng LCIF journey ko, yun na-boost lahat na confidence ko and outlook ko sa buhay. At ngayong payat na nga ako, sobrang saya ko lang guys. Sobrang saya ko lang na gusto ko lang talagang i-share sa inyo lahat yung naging experience ko. Ay,
maka-inspire and maka-motivate ng ibang tao. Alam niyo ba guys, nakakatuwa pa. Nung pumayat pa ako, ang daming nag-chat, ang daming nagme-message sa akin na hindi ko naman sila ka-close or what. Basta parang nagsasabi sila na na-inspire sila sa story nila and nagpapatulong sila. So ako naman, talagang pag may nag-message sa akin na gano'n, talagang nire-replyan ko. Kahit hindi kami close or what, hindi kami relatives. Maraming nagme-message sa akin, ganyan, ng mga Facebook friends ko, kung paano nga daw yung ginawa ko. Talagang ako, wholeheartedly, talagang sobrang saya ng puso ko na mag-reply sa kanila. Sobrang willing ako, turuan kung paano nga yung ginawa. Mayroon pang isa nag-message sa akin na willing siya na bayaran ako para lang i-coach ko siya kung paano nga yung ginawa ko. Pero syempre, hindi naman ako nagpabayad. Hindi na ako nagpabayad. Sabi ko, tutulungan kita and hindi na kailangan na bayaran pa ako. Tutulungan ko siya ng walang kapalit na bayad. Sa mga gusto talagang mag-lose ng weight, doon sa mga na-bully before, at gusto talagang mag-lose ng weight, diba, huwag mawawala ng pag-asa. Nasa sayo din yan eh. Ikaw lang din naman ang makakatulong sa sarili mo. Walang ibang pwedeng tumulong sa sarili mo. Andito ako para mag-share ng experience, kung turuan ka, kung paano, ganyan yung basics, pero yung pag-apply, yung paggawa, nasa iyo pa rin. Huwag kang magpapapekto sa sinasabi ng iba. Kung alam mo naman na tama ang iyong ginagawa at wala ka namang inaapakan na ibang tao at wala ka namang ginagawang mali, pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo and feel good. Feel good about yourself. Feel positive. And stay disciplined and stay motivated para magpatuloy ka sa iyong weight loss journey. Kaya mo yan, guys. I'm here to help. So, yun lang, guys. Yun lang yung share ko sa aking story ngayon. I don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Ano lang tayo, guys? Positive vibes, mommy vibes. Positive mommy vibes. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!